Hi guys! Welcome back sa aking channel, Jojoy Bicolana. Kumusta kayong lahat? For today, magpintuan muna tayo habang mag-isa na naman tayo dito. Minsan talaga guys kasi hindi maiwasan na ganun talaga yung mga naiisip ng mga nanay nasa malayo. Hindi maalis na minsan nag-iisip kung tama ba talaga na tinuturuan mo na lang maging tamad ang mga anak mo kasi nga binibigay mo lahat ng gusto. Natatakot naman kasi ako minsan na alam mo yun na baka hindi na sila matuto kasi nga lagi kang nandyan. Pero inuulit-ulit ko naman guys na ang mga magulang talaga hindi laging nandyan. Paulit-ulit kong sinasabi na hindi laging malakas at makapagbibigay ng pangangailangan. Pero minsan talaga inaabot ng sitwasyon na hindi mapigil ng mga ganitong sitwasyon nasa malayo. Ganun yung nagiging mga relasyon sa mga anak. Hindi lang siguro ako, karamihan talaga. Mahirap i-handle talaga kapag wala ka sa mga anak mo. Masuswerte nga kayong mga kapiling nyo yung mga anak nyo dyan sa Pilipinas. Sobrang swerte talaga kayo. Kasi nga nagagabayan yung maayos yung mga anak nyo at kayo ang nasusunod talaga sa kanila. Ikaming nasa mga malayo, mahirap sundin kasi yung mga sinasabi namin, hindi rin naman namin sila nakikita. Kaya siguro, hindi pa naman yan magiging life talaga nila kasi maaga pa. Pero hanggat maaari, gusto talaga natin turuan yung mga anak natin na hindi talaga habang buhay, nandyan tayong nakaalalay sa kanila. Ako guys, kahit paulit-ulit akong nagsasabing ganyan, hindi ako nagsasawa, inuulit-ulit ko na balang araw talaga magkakasakit ang mama, mawawalan ng trabaho, at kailangan talagang matuto. Malalaki na ang mga anak ko guys, pero hindi ko tinitigilan ng mga salitang ganyan. Kasi alam mo yun, ayokong masayang yung pagod ko na wala man lang akong nasabing tama para sa kanila. Hindi man nila sundin yun, problema na nila yun. Basta't yun lang, kung mainis man sila dahil sa bunganga ako paulit-ulit, pero para sa kanila talaga yun. Ako guys, dito matagal na akong nasa malayo pero alam niya ng pamilya ko na ang pinaka goal ko talaga, purpose ko talaga para sa kanila. Ako kasi guys, nahahandle ko talaga lahat. Ang kaligayahan nahahandle ko yan, ang pamilya ko nahahandle ko yan, ang mga anak ko nahahandle ko yan, ang trabaho ko talagang na-manage ko yan ng maayos guys. Lahat yan nandito, hindi ko nakakalimutan. Gusto kong maturuan sila na ang bawat kilos natin, bawat galaw natin, bawat routine natin sa pang-araw-araw may purpose. Iba yung pangkaligayahan mo, iba yung kasiyahan mo, iba na naman yung pangpamilya mo, iba yung love mo sa mga anak mo, iba yung love mo sa family mo, iba yung love mo sa nanay mo, iba yung love mo sa kapatid mo, at iba yung love mo sa partner mo. Kailangan talagang kung ikaw ay nanay, alam mo yun. Yun talaga yung pakiramdam ng nanay. Lahat nakahati-hati sa lahat ng bagay. Kaya yun ang gusto kong matutunan nila. Na hindi lahat nakapokus ang buhay mo doon lang sa gusto mong gawin. Ang gusto kong maituro sa kanila, sabi ko, bago man lang ako mawala sa inyo, pag-aralan nyo na ang routine nyo sa buhay, may goal kayo, may purpose kayo kung bakit tayo nabubuhay. Alam kong bata pa, maaga pa, hindi nyo maiintindihan, pero kailangan pag-aralan nyo na. Kasi kailangan yung matutunan na pagising ko ng umaga, anong dapat kong gawin, hindi ako pwedeng tatamad-tamad. Kasi pag talagang sinanay mo yung sarili mong tatamad-tamad ka, wala nang mangyayari sa buhay mo, makakasanayan mo yan hanggang sa magtanda ka. Alam mo minsan ano din yung nai-inspire ka sa iba. Alam mo yung maganda rin yung nakakapanood ka na may idea ka, nakaka-share ka sa iba na kung anong dapat gawin, paano mo mai-handle ang ganito. Ako mahilig ako manood ng mga ganyan guys. Kaya naiyaano ko rin sa sarili ko
kung paano ko ba magagawa to, mas malalampasan to, or maayos ang buhay ko. Kaya dapat talaga open yung kaisipan natin sa mga ganyan. Kaya yun talaga yun ang gusto ko talagang maituro sa kanila noon pa. Hindi ko alam kung anong pakiramdam ng anak ko pagkatapos kong magsermon at magsalita ng mga ganyang bagay, guys. Hindi ko alam kung ano ang kaisipan niya or nagagalit ba siya sa mga sinasabi kong paulit-ulit na yan. Hindi ko alam kung susundin niya ba or maiisip niya ba yan balang araw. Basta ako, yun talaga yung pinapaalala ko. Minsan nga may mga time pa na sinasabi ko sa kanila, alam kong hindi kami magkakaparehas ng pakiramdam kasi kahit anak ko pa yan, guys, alam kong ibang iba sila kaysa kung ano man ang magulang nila o ang kapatid nila. Pero yun man lang sana ang mga alaalang maibilin ko sa kanila. Unang-una sabi ko, si mama, wala man akong tinapusan ng pag-aaral, hindi ako nakapagtapos. Nakatungtong man akong college, kaya alam ko kung paano mag-encounter ng mga tao, makisama ng tao, pero hindi ako nakapagtapos. Ang puhunan ko lang talaga ang pakikipagkapwang maayos, ang hindi ako mag-keep ng galit sa puso ko. Natutunan ko lang talaga na maging open ako sa lahat ng bagay, at pinaka talaga ang puhunan ko, marunong akong makipag-usap sa taas. Kaya ganito ako ngayon. Kaya kung nasaan man ako ngayon, hindi dahil sa nakapagtapos ako or ano ako, wala akong kaalam-alam, guys, noon pa man. Kasi tamad nga ako mag-aral dati. Tinatamad talaga akong mag-aral noon, ewan ko kung bakit. Pero pilit akong pinag-aral ng mga magulang ko. Hindi nga tayo para parehas. Sila na pagpatapos ko ng pag-aaral, ang mga anak ko, ako wala. Ang puhunan ko lang, guys, prayer lang. Ang marunong akong makipag-usap sa taas sa mga bagay na nangyayari sa buhay ko. Kaya ako naaabot ngayon ang magandang biyaya para sa mga anak ko. Kasi nga, dahil sa pakikipag-usap sa taas, tiwala. Kahit hindi malakas ang loob ko, pag ako'y nakipag-usap na, guys, sa taas, lumalakas ang loob ko. Nawawala lahat ng mga kung ano-anong maling kaisipan ko, sa kanya ko lang talaga ibinubuhos. Yun talaga yung pinakapuhunan ko noon pa. At saka hindi ako mahilig mag-keep ng galit, guys, sa puso ko. Alam niya ng lahat ng nakakakilala sa akin. Kahit kanino, guys, hindi ako marunong magalit nang itatago ko may samang loob. Yun talaga yun ang inalis ko. Yun din yung tinuturo ko sa kanila. Kahit saan ka mapuntang lupalop ng mundo, ang pinaka-importante ang pakikisama mo, ang maging mabuti ka sa kapwa mo, at marunong kang makipag-usap kay God. Kaya mong mag-isa, kaya mong mabuhay mag-isa, at kaya mong buhayin ang pamilya mo mag-isa kung meron ka niyan. Tiwala sa Diyos, tiwala sa sarili, respeto sa kapwa. Kayang-kaya mo, guys, mabuhay mag-isa. Hindi mo kailangan ang sino man. Kaya't pag ako'y nagsasalita sa mga anak ko, ang sabi ko, pag ako'y nagagalit, hindi ko kayo sinusumbatan. Ang sabi ko lang, ako'y nagkaanak ng 2, sarili ko lang, nagkamali ako pero kinaya ko, binangon ko, hindi ako humingi ng tulong kahit kanino man. Kaya ang gusto kong makita sa inyo, sana man lang ipakita nyo kay mama na malakas ang loob nyo, para lakas pa rin ang loob ko. Maging makaya nyo ba bago malang si mama mawala sa mundo? Ang hirap, guys. Hindi talaga ako, guys, titigil. Hindi ako magsasawa na lumapit sa taas. Siya lang ang ating mapagsasabihan, lalo na sa mga ganitong sitwasyon. Alam ko nandyan lang siya lagi. Ang kapangyarihan niya ay nasa aking pamilya, sa aking mga anak. Yun ang lagi kong ipinagdarasal. Gagabayan niya tayo. Alam kong binibigyan niya tayo ng pagsubok para lang makaalala sa kanya. Huwag tayong makalimot. Kahit tayo nasa kaligayahan, minsan-minsan, kailangan nating bigyang panahon ang pakikipag-usap sa kanya. Salamat talaga ng walang sawa at sa mga biyaya
Yun ang palagi nating tatandaan. Huwag tayong magsawa na makipag-usap at magpasalamat. Salamat sa mga lahat ng nanood. Salamat na naman sa lahat ng nakinig. Alam kong ramdam nyo ang nararamdaman ko. Lalo na ang mga OFW dyan, mga nanay. Nanay talaga tayo guys. Ito na lang ang paraan na gagawin natin. Pag may ganitong nararamdaman, magpipray lang tayo. Pikit mata lang. Ilalapit ang lahat ng mga pagsubok sa kanya kasama ang tiwala guys na gagabayan ang ating mga anak, ang ating pamilya at tayo rin bibigyan ng lakas dito sa malayo para makapagtrabaho pa, maging masaya lang araw-araw, 'di ba? Salamat talaga may ganitong pagkakataon, nakakagaan ng pakiramdam. At thank you rin sa inyo sa pakikinig. See you again sa aking video at pag-usapan na naman natin next time ang kung anong mga pagsubok na kaya nating lampasan guys. Diba bilang nanay, ito na naman ang kwentuhang nanay guys. Na-miss na naman talaga, homesick talaga guys. Ito talaga yung epekto ng hindi nakakauwi kasi. Diba? Thank you. God bless you all. Hanggang sa muli guys. Salamat sa pakikinig. Bye-bye!